guys, it's me again, Maxine, and welcome back to my channel. Hey guys, it's me again, Maxine, and welcome back to my channel. So for today's video, Hey guys, it's me, Ariane, and welcome back to my YouTube channel. Hey guys, it's me again, Maxine, and welcome back to my channel. So for today's video, we're going to do My Friends Does My Voiceover. So ayun, without further ado, let's go hop into the video. Hey guys, it's me again, Maxine. Welcome back to my channel. Let's go. Kukuha tayo ng wipes, then punas natin sa ating face. Ganun amoy. First is moisturizer. Diren. Lagyan natin sa ating face, leg, cheeks, yan, blend natin. What our headband. Next is Fit Me 130. Wow! Sa ating kamay. Kamay ba? Lagyan natin sa ating face ulit. One more. Oh, fuck. Dami. Dagdagan natin. Laeg para pantay kulay. I-blend na natin. Look up. Tadaan! Yan. Next is concealer. Baliktad. Concealer. Ganda tayo maglagay ng concealer. Letter B. Oops. Yan. Noo. Baba. And blend natin. Tingin sa taas. Yan. Blend natin. Yan. hey guys! So ayan, gagamit tayo ng bilog na to. Hindi ko alam kung anong tawag. Lagyan natin sa ating kilay. Tapos bubuksan natin. Dudot-dot muna natin. Tamang dot-dot muna. Tagalan natin yung pagdudot-dot syempre. Dot-dot. Tapos, lagyan natin sa ating kilay. Sure guys, mahirap magkilay pag hindi nakaahit. Hindi magpapantay. Mahirap pantayin. So, matatagalan to, promise. Sobrang tagal. Tapos, yan. Siyempre, aayusin natin. Kilay is life eh. Yan. Tapos, binuksan nyo to. Kung ko kung anong ginagawa nyo dyan. Yan. Tapos, siyempre, sasara natin. Tapos, talagay ulit natin sa kabilang kilay. Yan ang pantay. Hindi kasi siya nakaahit. Pa yan. Hindi pa siya nawawala ng pag-asa. Yan. Tapos sa kabilang kilay naman, syempre. Make sure na pantay. Pangit mo kung hindi pantay, di ba? Yan. Tapos ginawa niya yung ginawa niya kanina. Yan. Kasi pantay yan. Brush niya. Nainis na naman siya kasi hindi naman pantay. Baka hindi naman daw pantay.
Hindi ka kasi siya nakaahit. Bobo naman. Tamang isip muna. Tapos, next is, ito. Hindi ko alam kung ano tawag dyan. Nalagay natin, iguguhit natin sa ating cheekbone. Pisngi, sa noo. Tapos, baba, jawline. Jawline pala, bobo. Siyempre, biblend natin. Mumukha tayong tanga kapag di natin blend. Biblend natin siyempre na maayos. So, Nagpakit muna siya siyempre. Ayusin natin natin ang design. Tapos next is, ang pulbo. Lagyan natin sa ilalim ng ating eye bags. Yan. Tapos, yan. So, gamitin natin ang blender. Blend. Pang blend. Yan. Tapos, gaganyan natin. Tapos, Hi guys! So, ayan. Magagaya tayo ng eyeshadow. So, saan na ba yung brush ko? Ayan. Beep, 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 beep. Yeah. Beep, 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 beep. So, ayan. Itong pipiliin ko. Ayan, brown. Tama ba? Oh, tama. Correct! Ayan. So, lagyan na natin sa ating mate. Ayan. Blend. Yan, parang professional tayo dito. Ayan. Yan, blend. Tingin. Panis. Kaya nyo yan? Hindi nyo kaya. Kala nyo? Yan. Blend pa natin. Blend. Boom. Intention. Yeah. Renegade. Wow! Yes naman. So, next naman yan. Yung brown na isa. Lagay ulit natin. Lagay. May paano tayo. Lagay natin dyan. Yan. Blend. Yan. Tama ba ginagawa ko? Yan. Isa pa. Ay, init. Diba yan? Siraan kasi kami ng ng electric fan. Yan. So, lagay ulit natin. So, next natin ilalagay itong parang orange. Yan. Tak. Yan. Yan, lagay na natin. Lagay. So, maghintay ka na maligay ko na lahat to bago ka mag-next. Okay? Yan, lagay natin. So, next natin ilalagay. Ayan, parang shimmering. Yan. Apa. Diba? Ayan, lagay tayo. Yan, tirik. Yan. Yan, lagay natin dyan. Lagay ang ingay, besh. Yan. Saka sa mata, diba? Ang sakit. Yan, lagay lang ulit. Lagay sa aking... Ayun. Tao ba? Aray, natusok pa ako. Napakasyunga ako naman. Yan. O, lagay ulit natin. Natanggal eh. Lagay natin. Ayan, para pantay. So, yan. Sige, lagyan pa natin ang pulbos. Kasi lalo pa tayo mamutla. Sige, mutla pa. Sige, para tayo white lady dito. Ayan. Yun na yun. Oh. Yun lang. Mwah. So, ayun. Hi. Ako ay maglalagay ng eyeliner at hindi ko mabuksan. Ayan, nabuksan ko na pala. Okay, kinakabahan ako. Hingang malalim muna, girl. Okay. Okay. 1, 2. Wait, parang kulang. Put some more. Di ba yung sa TikTok ganun? Put some more. Don't be shy. Okay. Sige. Kaya mo yan? Okay. Ganda. oh, bongga. Sige pa. Kaya mo yan. Pause. Kabila naman. Tapos kinakabahan ulit ako. Ako o siya. Okay. Parang hindi pantay. Pero okay na yan. Ano ba naman to? May isa pa nga. Ay, okay na yan. Okay na talaga. Tama na. Okay na.
Nagbabalik ako yan, nagtitiktok ako. Yan, magkukurl tayo ng lashes natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yay! Magaling tayo magbilang. Sa kabila naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yay! Top 1 na tayo niyan. So, gagamit tayo ng mascara ng Maybelline. Okay. Tayo ng blush by Vice Cosmetics. Alam ko yan. Nagtitiktok ulit siya. Hindi ko alam ano kinakanta niya. Ano ba yun? Okay. Yan, maglalagay tayo sa, ano ba yun, apples of the cheek. Basta yun, sa mukha maglalagay tayo yan. Lalagay din sa ilong. Para kunwari sun kiss. So, ayun, kakatapos lang natin mag-blush, kukuha tayo ng pang-contour. Magkukontour tayo sa mukha. At dapat nakaganon yung mukha. Nakaganon. So, yan, lalagay tayo sa noo, sa may baba ng cheeks, sa may jawline. Oh, jawline, English. So, mag-highlight tayo. Kuha tayo ng panibagong brush. Para ang cheeks natin ay nakintab. Basta yun. So, wait lang daw. Ay, magkukontour tayo sa ilong. Ayan, ganyan daw yung trick para maganda. Pak. Tapos mag-highlight din tayo sa ilong. Pak. Okay na yan. So, ayan guys, naghanap ako ng lipstick. Ayan, ito na lang. Ay, no. Ayoko na. So, ayan, kuha tayo ng liquid lipstick na color pink. At lagay natin sa ating Love Me. Ayan. Blend. Blend ulit. Ayan, ang tagal kong i-blend. At dahil hindi ako nasapatan, maglalagay pa ako ng isa pa. Ayan, lalagay ko lang siya dyan. Di ko alam kung anong lipstick yan, pero mas light. So, yan, blend ulit. Yarn. Oh, perfect. So, ayan, pangatlong layer. Maglalagay tayo ng mantika. So, lagay natin dyan, pampalagkit ng labi. Tapos, kiss muna ako. Yan, kuha tayo ng powder at malaking brush na kasing lapad ng mukha natin. Tapos, set lang natin ang ating fez. Yan, ang tagal ko kasi laki ng mukha ko. So, ayan. So, di siya nakontento sa lipstick niya at gagamit siya ng lip tint. Ganyan talaga pag hindi nakokontento, pinapalitan. Boom! Ayan. Ayan, may lip tint na ako, girl. Ayan, tas kiss mo na ako. So, dahil hindi pa ulit ako nasapatan, maglalagay ulit ako ng isa pang layer ng lip tint. Yan. Oh, perfect. Tas didila-dilaan ko kasi masarap. So, ayan guys. Tapos na tayo mag-lipstick. There you have it. And now you're ready to take your shot. Smile. Tingin kay crush. Hawa ng buhok. Pout your lips. There you go. That's it guys. Hope you like this video. Please give it a big thumbs up and subscribe and hit the notification bell for more videos. Bye bye! Mwah!